So for this video guys, gagawa tayo ng ID with code. May mga client kasi na dyan sa Attire, papalagyan nila ng code yung ID nila. So ngayon, open tayo ng Photoshop. So pag na-open yung Photoshop, punta tayo sa file, open. Pipili tayo dito ng picture kung saan nakalagay yung picture natin. So halimbawa ito, lagyan natin ng code. So ang ginagawa ko dito para hindi ako mahirapan, kasi pag nilagyan mo ng code, mahirap gumawa ng may background. So ang ginagawa ko para tanggalin yung background, ang ginagamit ko pang tanggal ng background is yung remove page na website. So remove page, ito yun, remove page. So upload na yung file. So paano natin itong file na ito, at dyan wala yung background niya, download natin. Download tayo sa Photoshop, tanggalin na natin ito dahil wala yung background. Ito yung ginawa natin, na-download natin tayo sa remove page na nakalagay siya remove page sa kuha muna tayo ng code para lagyan natin ito ng code. Format yan, format. Ito format ID. So halimbawa ito lagay natin. So drag mo lang yan, drag, long press yung mouse mo sa left button sa mouse, tapos lagay mo dito. So yan, I zoom out, I zoom natin. So punta tayo sa i-adjust muna natin to yung sakto sa kanyang katawan. Kaya parang ganyan. So parang malapit ka. Maliit ka. So parang yan. Yan ang sakto. So dapat nakaselect tong tawag nito code kung saan mo i-edit. So punta ka sa edit, tapos transform, dito ka sa transform, tapos warp, click mo warp. So pwede mo na nang ma-adjust yan, ganyan. So zoom lang natin, pwede mo adjust yung posisyon ng para ma-fit mo siya dito sa kanyang leeg. So pag ganyan, kung sa tingin mo okay na, so ayan. Tapos kung gusto mong i-erase to, so i-cut mo lang agad para makuha mo yung code lang, ganyan. Tapos adjust pa natin, hit enter. Ayan, so may code na tayo, ganun kadali, may ID na tayo with code. So kung i-resize mo yan, dapat fit siya sa 2x2. Halimbawa 2x2, punta ka dito sa nyo, pwede kong lagyan ng pangalan yan, pwede rin hindi. So 2x2 dapat, okay po dyan. Dapat naka 300 yung resolution, okay.
Tanggalin mo natin to. Ito yun. So, hindi ko pala na-flat. So, pag ganyan, okay na. Kailangan mo i-flat dyan or merge, visible, or flatten image para maging buo siya. So, pwede mo na i-drag dito. Tapos, adjust. Ayan. So, ayan, meron tayong 2x2. So, ganun rin, punta ka sa background at i-flatten image ko siya or merge visible. So, open ka rin ng bagong layout para sa pag-print mo na. So, kadalasan sa paper natin, ito paper is A4, so A4 natin. So, i-drag mo rin yan dito. Ayan. Tapos, lagyan mo ng stroke para may cutting guide ka. Okay. Tapos, para makopy mo siya o duplicate, hindi ka na pupunta dito para i-duplicate ang ganon. So, shortcut lang to. Dapat, i-click mo tong image na to. Tapos, i-hold mo yung Alt. Tapos, hold din yung left click mouse, hold. Tapos, drag mo ganyan. So, ayan. Ganon. So, ganun nagdadali. Sa akin kasi dito, package is tatlong 2x2, tapos 4 na 1x1. So, ito, 2x2 to. I-change ko lang yung size dito sa image size, tapos 1x1. Okay. So, 1x1 na yan. So, drag lang dito, ulit. So, para i-duplicate mo siya, hold left mouse, left button mouse, hold, drag, yan. So, pwede natin i-print. Diba? Punta ka lang sa print, tapos, ayan, i-adjust mo dito, pili ka ng printer. Dapat, i-adjust mo rin kung ano yung settings, ano yung size ng paper na layout mo. A4. Tapos, kung ano yung material na ginagamit for glossy, glossy matte or plain, so glossy. Sa akin, sa glossy ko is nakaselect yung more settings para i-adjust yung quality. Dapat nakasagad siya sa akin. Nakasagad siya, so ayan. Okay. Tapos, i-adjust ko lang dito. Ayan. Adjust ko. So, pwede mo siyang i-print.